Hello guys! Welcome back to my channel. Kung anong nangyari dito sa suklay na to. Ba't ko siya pinapakita? Yan. Ilang ngipin na ang nalaga sa suklay na to. For how many years ang suklay na to ay ginagamit ko pa. Ubod na ng tagal. Yan. At hanggang ngayon. Nagtataka ba kayo kung bakit hanggang ngayon ginagamit ko pa rin siya? Kasi ang tatak nito ay Springmaid. Yan. Wala siyang, ayun. Ito pala. Nakalagay pala dito. Ayan, Springmaid ang tatak niya. Paano ba itong i-focus? Ayan. Hindi masyadong makita. Ayan. Pero ang tatak nito ay Springmaid. Ayan. Kaya ako gusto ng Springmaid kasi yung edges nito o yung ngipin niya ay hindi masakit sa anit kapag isinusuklay. Ayan. So, napaka-round kasi nung ano niya, nung dulo. Yan, kung makikita nyo, round yung dulo niya, hindi ka masasaktan kasi hindi siya magaspang at saka bendable yung yung mga ngipin. Yun nga lang, sa katagalan ay naubos na ang ngipin niya. Ayan, ilang ngipin na rin ang naalis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, 7 na ngipin na ang nalaga sa kanya. Hindi ko siya maitapon-tapon kasi wala akong mahanap na nakapalit. Dahil sa mall, tinignan ko na sa mall, naghanap na ako ng Springmaid ang tatak. Wala akong mahanap na Springmaid. Ewan ko ba kung bakit wala ng Springmaid hanggang ngayon. Naghahanap pa rin ako. Ayan, nagkaroon na ng crisis. Nag-lockdown na. Wala pa rin ako mahanap. Kaya naman, since hindi ako lumalabas ng bahay mula nung nag-lockdown, nagpahanap ako sa husband ko ng kapalit ng suklay na to para meron na akong magamit. So, kahapon lang, bumili siya ng kapalit. So, ito yung kapalit. Ayan. Ito yung tatak niya. Ayan, yan ang tatak niya. Ang presyo niya ay $34.75. Ayan. Ngayon, binuksan ko siya. Okay, so buksan natin. Yan, kinumpare ko yung yung ngipin niya dito sa ngipin ng Springmaid na suklay. Yan. Tinignan ko yung yung dulo. Rough siya. Tinry ko siya isuklay sa buhok ko. Ayan. Parang okay na sana kasi maganda yung curve niya. Naka-curve siya. Unlike dito, hindi siya naka-curve. Straight lang. Pero ang difference naman kasi ito, kahit na wala siyang curve, hindi masakit yung dulo kapag isinusuklay mo. Kapag masagi niya yung anit mo, hindi masakit. Pero ito, tinry ko na isuklay. Pag sumasagi siya sa anit ko, magaspang, masakit siya. Kaya, kasi hindi nga siya, kasi nga hindi naman siya Springmaid. So, walang mahanap na Springmaid sa mall. At kahit sa palengke na, naghanap na rin, wala rin. Ito kasi, hindi ko na maalala kung saan to binili. Pero alam ko yung dati kong Springmaid ay nabili ko sa SM. SM Mall, ayan. Ito, pagtsatsagaan ko na lang muna na gamitin kasi wala pa namang ibang mahanap na suklay. Ayan, iba kasi yung suklay na kapag ginamit mo hindi masakit sa anit. Ayan, kahit masagi niya yung anit mo, tsaka kapag isinusuklay mo siya, sumusunod lang, hindi siya sasabit-sabit sa buhok mo. Ito kasi tinry ko kanina or kahapon tinry ko,
ano siya, matigas. Ayan, matigas yung ano niya. Ayan, hindi siya nagbe-bend. Unlike dito, nagbe-bend talaga siya. Ayan, nakita niyo yung difference, diba? Ayan, nagbe-bend siya. Ayan, dito, hindi. Ayan, naririnig niyo yung ano, diba, yung tunog? Diba yung tunog niya? So, ibig sabihin, matigas yung ano, yung ngipin. So, yun, beauty tips. Kapag maghahanap kayo ng suklay para sa buhok nyo, dapat ang gagamitin nyo yung malambot lang yung ano niya, yung parang bristle, yung ngipin niya. Yeah, siguro ito sobrang tagal na, years na talaga to na ginamit ko. Kaya thank you sa suklay na to, pero I have to say goodbye na kasi meron na akong ipapalit. Ito. Yan. Ito na lang muna ang gagamitin ko habang wala yung brand na gusto kong ganito. Pero sana makahanap ako ng Springmaid pa rin na ganito kaganda, kalambot, isuklay. Yan. Pero have to say goodbye na talaga. As in, bye-bye na talaga sa Springmaid. Dito na muna ako. Okay guys, sana nagustuhan ninyo yung aking review about dito sa suklay, sa brand. Yan. Pagtsagaan na muna natin kasi lockdown nga. Hindi naman, wala tayong magagawa, wala tayong mahahanapan ng suklay na kung ano yung brand na gusto natin. Kaya kung ano yung meron dyan na available, yun na lang muna gamitin natin. Okay? See you guys! At hope na nag-enjoy kayo sa aking video ngayon. Thank you. Don't forget to like, subscribe, and share this video. And comment down below para mabalikan ko kayo. Thank you! Bye! Springmaid. Ito yung hinahanap ko. I love your hair. Ayan. Springmaid. Springmaid. Only, magkano presyo? Only 13 pesos. Wala ko 13 na. Yeah, 13. Oh, diba? Yan, para sa pang malaki ang supply. Oh, diba? Ang ganda. May design pa siya. Color white pa. Makikita mo pa yung dumi. Oh, diba? Yan sa'yo. Because of your hair. And this one is for you. Galing sa Mr. DIY. Yan, Mr. DIY. Always no prizes. Yan. O, diba? This is for you. And this is for me. Kulay pink na Springmaid din. Ang presyo ay 12 pesos. Ano pa?
Okay, open mo na. Open mo na. Yan, open mo na. Excited na niya. Dahan-dahan. Yan. O, diba? Anong ang difference niyan? Ito, kaya nagustuhan ko tong Springmaid kasi hindi masakit sa anit. Yan, kapag ginagamit mo, very, very smooth yung edges ng ng bristles niya. Ayan, diba? O, ang ganda-ganda. Walang matalim. Hindi katulad nung ginagamit ko na binili ko sa Ito naman ang sakin. Yan. Galing din sa Mr. DIY. Always low prices. 28 pesos yun ang isa. Yan. Parehas silang 28 pesos. Tapos, bumili din ako ng yan, galing sa Watson. 49 pesos. Ito, pinili ko tong Glam Works. Ayan, permanent hair dye color. Dark ash brown. Ayan, long-lasting color daw siya. Ito naman lagi yung ginagamit ko Ayan, kapag nagsasariling sikap ako. Okay. Expiration. Tagal pa. Okay? Yan lang guys ang nabili ko para sa pa-beauty secret.